Magandang hapon sa inyo mga bro. Balik kakaligo ko lang. Ang plano ko sana mga bro, ah, ilalagay ko na yung fairings niya. Kaso, naisipan kong sagutin yung nagtatanong kasi napakarami nang nagko-comment, hindi ko nasasagot. Ngayon mga bro, uh, ah, gagawin ko na lang ng video. Ang tanong ng marami mga bro, ano daw ang mga posibleng dahilan bakit namamatay yung motor pagka nag throttle ka o pagka nagre-revolution ka? So ito yung bibigyan natin ng mga solusyon Bali mga bro, itong motor wala namang problema yan Pero mas maganda kasi mga bro, makita nyo yung mga ituturo ko Kasi kung may fearing siya, matatakpan yung carb, yung mga ibang parte ng makina, ba? Diba? So ayan na nga mga bro, bago natin umpisahan, kung hindi ka pa kasubscribe, Subscribe ka na, and hit the notification bell Para po lagi ko yung updated sa mga videos na upload natin So nagmamadali na tayo kasi, <laughs> madilim na naman ang langit mga bro Ayun na nga mga bro, sabi ko sa inyo, bibigyan natin ng mga tips or ng mga solusyon Yung motorsiklo na pagka binibirit nyo to, yung throttle cable, uh, yung uh, ax, anong tawag dyan? Ayan, yung silinyador mga bro, pagka nire-revolution nyo, namamata yung makina Sa mga ganong kaso mga bro, bibihira yung uh, may issue nyan is electrical Pag ganyan mga bro ang motor nyo, kadalasan dyan, uh, 90% mga bro is nasa fuel system ang problema ano ba yung fuel system, mga bro? Ano ba yung mga in charge? <laughs> in charge. Ano ba yung mga responsible diyan? Nandiyan yung gasolina, yung tanke, yung hose, yung uh, filter o yung fuel filter, yung carb mga bro. Diyan lang kayo magbabase. Pero minsan mga bro, uh, naika-encounter na kasi ako niyan. Ganun yung itsura pero hindi siya namamatay mga bro. Dalawang klase kasi ini. Eh. Mayroon na pag pinipiga mo parang mamamatay. Mayroon naman na pag piniga mo patay talaga, 'di ba? So dati mayroon akong ni-rescue, is Ang nangyari sa kanya parang mamamatay niya. Ang ang nangyari dun mga bro, at ah, ko na lahat, walang problema yung fuel system niya. Wala siyang problema. Ang nangyari mga bro, mayroong dun sa spark plug, yung ah, center electrode mga bro, yung parang nakaayuping ganon, mayroong siyang nakabangal na parang bato. Kaya nahihirapan mag-spark pag sinusupply ng madaming gasolina, hindi nasusunog lahat. Kaya parang mamamatay na. Gayun mga bro ngayon ah, uh, dun sa mga nagtatanong mga bro ang may share ko lang sa inyo ang pipwede nyo i-check dyan mga bro ah. iisa-isahin natin Ah, uh, ang gawin nyo dyan mga bro i-drain nyo yung tanke possible kasi mga bro na mamatay kasi may tubig yung gasolina may halo ang unang-unang gawin nyo dyan uh, i-drain nyo yung tanke ba? Diba? tapos pag nag-drain nyo halimbawa na-drain nyo nya punta kayo sa may hose Dito tayo ito mga bro yung ano ito yung ating ah uh, Kakabit ko na sana eh. Kaso, naisipan ko. Sagutin ko na lang yung nagtatanong. May cling video lang ito mga bro. May cling lang tayo. Ah, uh, saan na ba tayo? Halimbawa, na-drain nyo na yung tanki mga bro. Halimbawa, pag na-drain nyo. Halimbawa, na-drain nyo na ano. Pag na-drain nyo na, punta kayo dito sa hose. Possible kasi mga bro, nagbabaray ang hose na yan. Diba? Na-drain nyo na, walang tubig. Kasi mga bro, ang isang possible nyan may tubig. Yan, punta kayo sa hose. Kailangan hindi barado yan, ha? Kasi mga bro, ang nangyari dyan, di ba, parang kinakapos sa gasolina, kinakapos, parang walang pumapasok. Paka-drain nyo, i-check nyo yung hose, kailangan, uh, walang dumian, hindi barado. Isang possible pa mga bro, pag masyadong madumi na to, wala nang sumusupply dito papasok. Di ba? Isa-isa yung inyo mga bro, ha? Uh, nagmamadali tayo eh. <laughs> I-drain yung tangke para mawala yung tubig. Tapos, i-check yung hose, linisan yung filter, papunta sa carb. Ayan. Tapos, kung meron kayong switch na ganito. Ayan. Meron kasing mga motor na direkta na eh. Pagaling dito, direkta na sa ano, carburetor. ba? Diba? Meron naman ganito. Possible din mga bro. Nagbabara din yan. I-check nyo yan ha. Check nyo. Tapos, dun sa mga motor na mayroong fuel cock. Check nyo rin yung mga bro. Ayan. Tapos, hos, papunta tayo dito. Yan, papunta sa carb mga bro. Ngayon, pagdating sa carb, napakalaking issue nyo pa niyan mga bro. Pagdating dito sa carb, possible din mga bro, madumi na masyado yan. Kaya ililinisan nyo yung carburador. Lalong lalo na mga bro, yung mga jets, yung pilot jets, may mga butas yun. Yung main jet, may mga butas yun. Napakahalaga mga bro, na malinis yun. Kasi, pag barado yun, nagkakaproblema yung ating andar ng makina. Kasi mga bro, yung carburador, ito yung naghahalo ng air and fuel. Siya naghahalo ng uh, hangin, tsaka yung gas, supply dito sa internal combustion natin. Tapos, isa pang dahilan mga bro, ha? Uh, isang madali na video, ha? Ito, yung hindi naman siya namamatay, pero parang mamamatay na. Di ko alam kung anong tawag dito, eh. Uh, yung rubber na ito mga bro, ano ba yan? Gasket? Parang hindi gasket. Gasket? Ah... Uh, spacer <laughs> di ko alam kung anong tawag dito mga bro nakalimutan ko na eh ayan so i-check iche mga bro minsan kasi nasingaw yan sa ilalim yan, kagaya nito mga bro, basag na o. Oh. Di ba? So, ang gawin nyo, panda rin nyo, para malaman nyo na singaw, panda rin nyo, tapos, tapain nyo to mga bro. Pag nabasa yung kamay nyo, yan, ibig sabihin, singaw yan. So, kailangan palitan. So, isa yan sa mga dahilan mga bro, kung bakit ganun yung uh, nangyayari sa motor, yung parang mamamatay pag pinipiga. Di ba? So, ayun lang mga bro. Tapos, yun nga yung sa spark plug, bibihira naman mangyari yon. Bali yun yung sinabi ko sa inyo, parting fuel system lang yung nagkakaproblema pagkaganon yung kaso ng motor. So hanggang dito lang. Thanks for watching.